guys. Alas 9 pa lang, pero meron na kaming ulam. Pininyahang hipon. Ano pa? Pininyahang hipon ni Papa. Ayan, si Mama. Si Ate, hindi muna siya pumasok. Bakit hindi pumasok si Ate, Ma? May meeting kasi yung anak niya. So, nagpaalam siya, hindi muna raw siya papasok. So, walang katulong si Mama maghugas. Pwede naman tayo maghugas. Ayan. Kangkong. Gusto ko pulaan. Inis. Baraka. Baraka. Anong baraka? Lapu-lapu? Baraka, lapu-lapu. Pulang po, maday kang so, kalbus. Kangkong dapat. Kangkong daw, sabi ni Papa. Ang isasabaw. Ilalagay na gulay. And madami tayong, pili kayo ng prito. Pritong mublad. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog. Pritong galunggong. Ano to? Talimago sa Bicol. Ang dami naming ulam. And pili, of course. Hindi yan mawawala. And yung aking, in order na 100 pieces na tapi-tapi. Yung mga taga Bicol, alam nyo kung anong tapi-tapi, di ba? Yung kasaba siya, guys, na may hibe, tapos tinimplan, tapos flinatas, finito. So, yan yung aming ulam for today. Ano na ba ngayon? Anong date na ngayon? Si Sak, si Jan, tsaka si Sandro, nag-breakfast na sila. Pancake and mango shake yung breakfast nila. Si Kuya tulog pa, si Holly tulog pa. Umuulan, 9:15 pa lang. Umuulan. Makulimlim sa labas. Ayan na. Charan! Iyo, magayon sa pili. And mag-i-edit tayo para may vlog tayo. Ayan yung breakfast pancake. Si Holly tsaka si Jan. Ay, si Kuya na lang ang hindi pa kumakain. And may saging ulit tayo. May mangga pa ba tayo, Ma? Bumili si Mamang bagong mango. Paubos na naman yung pagkain nila, oh. Mag-grocery na naman tayo. And yung aking Tito Sao. Ang aking Uncle Sao. Ang aga-aga niya, binilahan niya ako ng ng mga paborito kong kakanin. Ito yung linubak. Ano nga ini? Yung may dikit, basta yan. Linukay kung sa Bicol. Ibus, oh my God, guys. Ibus, Uncle Sao. Ay, eto yung pinapahanap ko sa kanya. Ang lilit na ng tabog-tabog, Ma. Ayan. Ang aking Tito. So, ang aga niya. Kain na tayo niyan. Malulubat. Malulubat tayo, guys. Hindi ko na sa inyo nababangit ang lubat. Pero, laging nalulubat ang ating camera. Parang gusto ko na naman papakinto, guys. Sarap. Huwag naman tayo tulog. Mamaya lang. Eto, gusto ko. Ito yung tabog-tabog. Ano nga yun, Ma? Ano nga yun? Hinagom. So pamudaan niya. May pabango si Papa na dala ko. Hindi ko pa nabibigay kasi nakalimutan ko. Ayan. Ang hinagom ko, ang sarap. Ang hinagom ko ay giniling na corn na may buko or nyog. Tapos rinol siya. Ang sarap. Dati ang lalaki nito. Dati pa, Draculaon ini. Ngayon sa radayuto na. Sarap. Si Ramon taga, mas masarap niya. Kung taga Bicol kayo, alam niyo kung anong hinagom. May tawag pa raw dito, hinagom at hindi ko na alam. Ayan, magkukusido si Mamang Lapu-Lapu. Lapu-Lapu kusido. Try Papa's pineapple. It's nice, pineapple shrimp with vinegar. Uy, look at me. Malulobot na ako. Ano?
The pineapple. First time niya kasi makatikim ng pineapple na may, yun, luto sa pineapple. But it's still okay. You like it? Luto na yung cocido. Ayan. Oh my God. And si Mama, nagkakat ng watermelon. Dito si Mama. Ayan. Digalian mong ano sa ibang piso. Ayan. And si Kuya, di ba nag-swimming kami? Nalagyan ng tubig yung kanyang tainga. So, lalagyan ng, eto, airdrops. Come on. What's that? What did you say? If you're gonna be a good boy, makakuha raw si Kuya yung lollipop. Naglalaro si Kuya ang foot. Nanonood naman siyang Mr. Bean. Yeah, mate. This is the best stuff. Yeah. How many drops? 3? Hold up. I'll actually put the lid back on. One. Okay, nice. Okay, that's it. Okay, now take this off and then you can put that one now. Okay, okay na doon si Kuya nalagyan na. Alas 10 na, ang holy natin ay tulog. Ang lamig dito sa kwarto natin. Hi, baby. Wake up na, Papa. Ang plano dapat namin ngayon is mag-ATV sa Mayon. Kaso umuulan and madilim yung langit. So, hindi natin makikita yung Mayon. Maganda doon pumunta, sabi ni Papa, pag mainit para maganda yung view at para mas ma-enjoy talaga ng mga bata. Ngayon umuulan, guys. Wow. Ayan, oh. Madampog kung sa Bicol, makulimlim. What are you eating? Chocolate. Ito kagabi, nagsalamin-salamin sila ng anak ko. Pagod na pagod daw siya. Kasi siya ulit nag-choreograph sa kanya. Ilan ang dinilit niya? 10. 10 yung dinilit niya na ayaw niya. Pero madami pang natira. Pagod na pagod daw siya kay Holly. Lola cooking very nice soup. Fish and fried. Do you want me to kill it for you? Oh, don't eat. Nagkauli siya ng... Di ko nakita. Don't eat this. Oh, you already did. I most of it. I only had a little bit. Oh my God. Now, what you gonna eat? Now you're not gonna eat again. My goodness. I'm hungry. I'm not gonna buy anything. I'm still hungry. Well, we're gonna get you fish. I'll try the fish. Just try. It's really good. It's an ice cream. Huh? It's ice cream. Look. Crunchy. Just eat. Come on. Just like mommy. Try. This one, okay, eat your pancake. Ayaw yung isda. Kasi nakita na yun ng pancake. I'll cut it. Malaki yun. Nga. Malaki yun. Ay, salamat. Tapos, una raw siyang kumain, oh. Yan yung ulam namin. This is kakain na. Si Mama nagkakape. Wala pa siyang ganang kumain. Ako nag-edit. Si Holly hindi niya natapos yung kinain niya. Busog na raw siya. Nakaligo na ang papa. Nakaligo na si Papa. Kakain na rin siya. Hindi kami sabay-sabay yung kumain kasi busog pa ako. Meron rin naman akong dumating na package. Yung nakita nyo, yung pinakita ko sa inyo, hindi ko pa yun binubuksan. Ito, buksan ko to. Ito yung kay
Dimple Romana. Dimples Romana. Yung pag nagmamadali ka. Wow! Gapo ni Pa. Okay. Yung skincare na dalawa lang instead of 10. Pag nagmamadali ka, ito yung sabi niya na ano, magandang skincare. So, i-try ko din to. Hindi ko na murang okay naman, okay na. Ito yung Dream Cake. Ayan. Dream Cake. Nasa ano to? Nasa 2000 ata? 2004. Ayan. Dream Cake. Dalawa na siya. Duo ang tawag. Ito yung parang cream niya. Then, ito naman yung parang essence. Skin Glaze First Essence. Ayan. So, pwede naman siyang bilhin na isa-isa. Pero yung kinuha ko yung duo. So, 1.4 ata, 1.2 or 1.3. Pero makakatipid kayo pag duo na yung ano. Ayan. Ganyan kalaki lang. ml ba ito? Malabo na kasi ang aking mata. Korean din siya, guys. Nasaan ba ang ml niya? Kita mo. 120 ml yung essence. And then, 125 grams yung cream. So, para wala masyado ron na dala pag nagta-travel, eto na lang yung dalhin nyo. Kasi ako, madami akong orasyon sa aking mukha. Iba-iba yung essence ko, iba-iba yung ampule, iba-iba yung cream. Basta madami. Pero dapat dito maglalagay pa rin kayo ng sunscreen. So, ito-try natin ito. Ang ganda, napaka-creamy. Parang gata siya. Magkano yan? 2.4. 2.4 to. Ayan, kumakain na siya. Oh. Para po siyang lilipad. Nakatukdong. Tukdong. Ano nga? Tugdon. Ano ma? Tugdon. Yung parang ibon. Ganyan po talaga siya kumain. Para siya si Papa. Pero si Papa hindi ngayon. Si Papa? Ang kapatid ko si makiulam yan. Oh, tingnan mo. Para yung pag bumili ka ng 1 kilo, yung 1/2 sa kanya. Nagrereklamo na si Papa sa kanya kasi grabe siya kumain na ang ulam. Mas konti ang kanin niya kaysa ulam. Mas marami ang ulam niya. Kami pa, tingnan mo na naman siya. Tapos nakaganyan. Tara! Kain daw, guys. Si Papa naman, mayroon kaming kusido, yung may sabaw. Pero si Papa po talaga, hindi siya, hindi siya fan. Kukuha po siya ng tubig, yung po isasabaw niya sa kanyang kanin, tapos prito and mangga. Solve na ang Papa ko niya. Ayan si Papa, oh. Ayan. Solve na siya dyan. Prito na may tubig na sabaw, tapos mangga. Sarap na sarap siya dyan, lalo na pag tuyo. Diyos ko. Noon, gustong-gusto ko rin yan, kasi sa kay Papa ko natutunan. May kusido, lapu-lapu, ayaw ni Papa yung sabaw. Pero noon, gusto mo yan, di Papa? Noon, favorite yan ni Papa, yung mga sabaw na, baka talaga hindi ko makain si Papa. Yung mga sabaw na baboy noon. Ngayon na, ilang taon na si Papa na ayaw na niya ng sabaw ng mga sisda. Prito lang talaga siya. Prito ka lang, ano pa? May mangga. Pritong mangga, inunon, no? Yung inunon, yung parang tuyo na basta, Bicol yun. So, ganun siya. Kaya, nilive nga ng kapatid ko to, si Papa. Anong ulam yun? Bakit? Tsaka tubig. Daing, tubig, tsaka mangga. Si Papa, mabubuhay siya pag may... Buhay na buhay si Papa pag mangga, tsaka kanin, kahit walang ulam, no pa? Tsaka ice candy. Ang weird ni Papa. Ice candy, kanin, solve na solve si Papa. Kaya hindi siya si Mama yung Baka. medyo maarte sa pagkain. Baka. Gusto niya baka, lahat ng mga karne, basta ulam talaga. Yan, ayaw ni Mama. Diring-diri siya pa nakikita niya si Papa. Sabi, pag si Mama bumili na ng baka, ang Papa ay malungkot kasi hindi siya kakain. Pero dapat laging may isda. Yan lang. Si Mama lahat kinakain. Eto, lahat din. Si Sandro, anong oras ang abot? Alas 12. Oo. Si Sandro po, everyday may training po siyang tennis.
Alas 8. Alas 8 yun. Hindi pa ako tapos oily na ng mukha natin, guys. Hindi pa ako nagilamos. Baka may mga muta-muta tayo. Yung pimples ko nag-dry na. Nagabot na yung eyelashes mo? Day pa, nag-order din ako eyelashes. Jesus, mag-order na ako pag maganda yun. Mabag na dito ka ba? Ma'am, wala po kaming party pero may nagsha-sharon. Si ate, may sakit si ate. Nag-aabo. Nailala pa ka mo daw? Wow! Para ka talagang galing abroad. Naka-outfit na siya. Ay, mga dyan naman na sila. Oh, Tita O talking to you. Talk to Tita April. You know Tita April, Tita Me. Hi. I know. You know Tita April. Nagluluto pa siya ng fries. Yes, ang dami man. Oli, mag-outfit check siya. Ayan, kausap niya ang mga tita niya. Ayan po siya, oh. Outfit check. Ready for outfit check? Yeah. Okay. Outfit check that nobody asked for. 'Cause I think I do want you next to me.